nagluluto na yung aming afritada ni Chef Jojo. Maganda dito sa California, hindi ka magano na yung sobrang lamig at sobrang katamtama. init, katamtaman na Experience ko na rin ng mga East Coast. extreme cold. Tapos 7 years ako sa Central California. Pagi naman doon, walang overcast. Hindi nga nag-snow pero klima Ganda. hindi dito tama lang. sa Hawaii naman palagang mainit parang halos Pilipinas. Dito konting mediation Dito talaga ang maganda, no? in between pero kalang pag naranasan mo na yun mas maganda, mas madaling magdapat na decision na may naman sa Las Vegas sobrang Mainit. Sobrang Minsan mainit sobrang doon, no? Tapos lumalamig ng nagyayelo rin. pero ilang nga May time na yung may snow. ito rin siya sa Desa tapos sa Disney very nice tapos sa pag-summer sa Diyos tawag pa niya sa Doon daw na stroke yung amo sa Vegas, 140 yata, 140. Egypt. Hindi lumabas sila. Stroke ang namin. lalaki ng mukha kayo na tado parang kuweba tatahagod sila sa kuweba Tatagal sa puwet. tapos sinaan natin yan Hindi na. Yan na yung 45 minutes almost. oo yan natatay mo ito 40 minutes to start na para tapos titingnan natin tapos mag-adjust tayo ng lasa at saka sabaw. That's it. Habang naghihintay, may beer. Oo, gabi tayo. Yan ang unang mesh. Bango, no? Super nutmeg. Some Alaskan chiefs are buried here. 2 of Banda's leaders, Handy and Afritada, are on the Ayan, rare may visit matching beer habang nagluluto si Chef. The people of the village want to start preparing the rituals they perform to honor the dead chief.